June 13. Ayan, ito na ang araw na pinakakaantay natin. Excited na ako. Kung ano ba talaga ano ang magiging bill natin for the month of uh, June. Ayan, so ito ang part 2 ng ating uh, inverter uh, 24 hours, no, patayan of inverter challenge. So, inaantay ko yung talagang mismong papel na bill kaso mga ano pa yon 2 days from now pa yung dadating pero, ayan, naka-receive na ako ng email ngayon at, ayan, sabayin nyo ako guys na buksan yung email i-screen recording ko na lang <laughs> tignan natin kung ano yung bill natin sa uh, resulta ng pag-eksperimento ako ba ay magiging masaya or iiyak dahil sa laki <laughs> ng bill check natin ngayon ha ito na, ito na. Hindi na talaga makapag-antay ng ah, uh, bill through mail. So, dito tayo sa email mag-base. Ito na nga. Ito na email. Buksan na natin ang email from Meralco. Ayan, nakikita nyo Manila Electronic Corporation. Ay! One, two, three, four, five, 7 8 9 Let's open. Ayun na. Ayun na ang bill. Nice. Hi Your June 20 2021 bill is now available with the following details. Oh, ayan, nakikita nyo, ha. Bilugan natin 'yan. 3,560 Guys, 3560 lang ang bill natin. So, walang patayan yan, guys, ha? From 3-3, na 12 hours, 12 hours lang. Eto, hindi natin pinapatay. Mga pinapatay natin, 3 days. Papahingahin lang natin. Bubuksan na natin ulit. 3-5 lang. Okay. Tapusin natin itong screen recording. Ipapaliwanag ko sa inyo, ha? Napagtagumpayan natin yung 24 hours challenge na yan na hindi tayo nagpapatay ng, ng aircon inverter. In 24 hours yan, guys. Ha? Pero, meron pa silang tinatawag na 24-7 challenge. Yung 24-7 challenge na yun, ang, ang twist doon or ang catch doon is, hindi mo talaga siya papatayin ng 24-7. Meaning, one week mo siyang hindi papatayin. What? I Amin mean, siya na, ano, na sunod, yung 24-7. Ang nagawa natin is, yung 24 hours challenge na Nopatayam. So, which is talaga namang, ayan na, napatunayan na natin ha, na matipid talaga ang 24 hours challenge no patayan of, inverter. Pero, siguro kung susundin talaga natin yung 24-7, kasi meron na akong mga nababasa na ni talaga nila pinapatay ng 7 days. Yung ika-8 day, general cleaning ganyan dinilinisin nila yung filter mga ilang oras lang bubuksan na naman yun daw talaga ang mas nakakapagpababa ng kuryente so talagang nasubukan natin talaga na mas nakakatipid po na wag nating patayin araw-araw yung inverter natin yan pero syempre maraming factor yan guys i-explain ko yan doon sa first video natin na kailangan yung horsepower po ng aircon niyo is much doon sa square meter ng kwarto. So, kung meron kang 1.5 square meters tapos pagkalaki, ay, 1.5 <laughs> horsepower tapos pagkalaki-laki naman ng living area nyo. Damay kusina, bukas yung pintuan sa kusina. Hindi rin yung gagana guys, hindi rin mag-work kasi hindi napapalamig yung mismong area lang na dapat niyang palamigin. Hinihigop siya nung ibang kwarto. So, yun. so, pag may mga butas-butas yung ceiling, yung mga pinto, yung mga may bintana, may butas. So, nakaka-affect din yun, guys. Ha? Hindi niya napapalamig talaga yung isang buong kwarto. Kasi doon siya nag-work eh. Pag naramdaman ni, ni inverter na malamig na yung kwarto, yung kwarto, nag i na yung pag niya or pagbibigay, pagbubuga niya ng lamig at nag-freezer, nag-i-stop din yung konsumo ng kuryente. Hi! Hello! So, yun, guys, yun, dyan natatapos ang ating vlog. Kapag i-review ng inverter aircon, at, yun, sa mga gustong i yan, try nyo na, ah, napatunayan na natin yan, subok na subok. So, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, yan. At sa mga subscriber na thank you guys for watching. Keep on watching. Mag-upload tayo pa ng mga iba Bye pang mga, mga tutorials, mga tips. Yan. So, please guys, if you like this video, uh, just click uh, like, share nyo guys para aware din yung iba. Uh, and of course, uh, subscribe kayo dito sa aking channel na Root TV. Okay? So, marami pa tayong mga pag-usapan in the future. Marami pang vlog. So, see you next time. Bye!